Kalunos lunos ang pangyayaring binabalot ng kalungkutan at lungkot sa pamilya ni Rosel Bandoho, isang 17 anyos na dalaga na matagal nang nawawala sa Naga City. Sa loob ng halos anim na araw ng paghahanap, matagumpay na natagpuan ang kanyang bangkay sa isang abandonadong bahay. Noong ikadalawamputtatlo ng Hulyo, naglabas ng kahilingan ang pamilya ng senior high school student na si Rosel Bandoho na nagmamakaawa sa publiko na tulungan silang hanapin ang kanilang nawawalang anak. Mula noong gabi ng ikadalawamput dalawa ng Hulyo, hindi na umuwi si Roselle pagkatapos bumili sa isang convenience store. Huling nakita siya sa CCTV footage na papunta sa Acacia Street, Barangay Lib Oton, nang bumalik siya mula sa pamamalengke. Suot niya ang puting t-shirt, kulay gray na jogging pants, at nakachinelas habang hawak ang isang payong. Dumating ang oras na nagdulot ng malaking kaguluhan sa pamilya at komunidad ng Naga City nang madiskubre ng isang tricycle driver ang hindi kanais-nais na amoy mula sa isang abandonadong bahay. Ipinagbigay-alam ito ng driver sa PNP at pagkatapos ng pagsusuri, natagpuan ang isang hindi makilalang bangkay sa loob ng bahay. Sa nagdaang mga araw, sinubukan ng pamilya at ng mga otoridad na hanapin at buuin ang mga detalye ng pangyayari. Subalit, noong ika-28 ng Hulyo, nagpaabot ng sumbong ang nasabing tricycle driver sa PNP tungkol sa isang amoy na lumalabnaw na mula sa abandonadong bahay. Ito'y naging hudyat upang tuluyan ng masiyahan ang kanilang hinala na dito matatagpuan ang nawawalang Roselle. Sa suporta ng lokal na pamahalaan, nagawa ng mga autoridad na pumasok sa pribadong lote at doon natagpuan ang bangkay na nakalagay sa isang plastic. Dahil sa laway na natunugan ng pananaliksik, doon nga sa nasabing convenience store mula saan nakuha ang katawan. Nagkakataon na ito nga ang hinahanap nila. Nagkaroon ng opisyal na pagpapatunay mula sa pamilya Bandoho noong ikadalawamputsyam ng Hulyo, na ang bangkay na nahanap ay siyempre ay si Roselle. Mangyayari ang isang otopsi upang malaman ang eksaktong dahilan ng kanyang pagkamatay. Upang ipatupad ang katarungan, naglaan ang lokal na pamahalaan ng halagang 100,000 libong pisong pabuya para sa sinumang makapagbigay ng impormasyon tungkol sa mga responsable sa trahedya. Sa ngayon, may mga person of interest na tumutugon sa mga otoridad at itinuturing itong isolated na kaso. Sa kabila ng malungkot na pangyayari, ang pusong umiikot sa mga salitang changing leaves ay nananatili sa ating mga puso at isipan. Ang kahilingan ng pamilya Bandoho, mga kaklase, at mga kaibigan ni Rosel ay katarungan. Ang kanilang sigaw para sa hustisya ay hindi magwawakas hanggat hindi nakakamit ang katutuhanan at culpable ang lumabas. Ang pangyayaring ito'y nagpapakita sa atin kung gaano kahalaga ang pagmamahal at pangangalaga sa ating mga kabataan. Ito'y isang paalala para sa ating lahat na maging mapagmatsyag at makiisa sa usapin ng seguridad at kaligtasan ng ating mga mahal sa buhay. Sa patuloy na pag-aaral, pagbabahagi, at pagtuon natin ng pansin sa mga ganitong isyu, umaasa tayo na mabigyan ng hustisya ang mga biktima at maipanalo ang laban laban sa karahasan at krimen. Tayo ay narito bilang isa, mga kasensei, na magsama-sama at ipakita ang ating pag-ibig at suporta sa pamilya Bandoho sa gitna ng kanilang pagdadalamhati. Ipagdasal din natin na magkaroon ng katarungan at liwanag ang kasong ito. Sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagtulong sa mga autoridad, maaaring masolusyunan at mabigyan ng kaparusahan ang sinumang responsable sa pagkawala at pagkamatay ni Rosel. Marami pong salamat sa inyong pakikinig, mga kasensei. Lahat tayo ay bukod tanging may kakayahang magpatuloy sa pagmamahal at pag-alalay sa isa't isa. Mag-ingat po tayo at magpatuloy sa pagpursige sa pangarap at adhikain natin sa buhay. Hanggang sa susunod na video, ako po ang inyong PH Sensei, nagpapahayag ng kahalagahan ng seguridad at pagmamahal sa bawat isa. Mabuhay po tayong lahat.